Maya po nga kapasibayo kapatid, pagpatuloy po natin ang ating paksa. Series 2 po tayo, part 2. Ang ating pong topic, ganun pa rin. Doon pa rin sa The Church Christ Built. At ang ating pong teksto mga kapatid ay patuloy po natin ginagamit ang salita po ng ating Panginoong Jesucristo doon sa Juan 4:23 hanggang 24. Ganito po ang nakabanggit sa salitang English po. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Doon po sa nakaraang pag-uusap natin, doon sa series 2 po natin, part 1, ay napag-usapan natin ang tungkol pa rin sa spirit worship. Although, meron na po tayong nabigkas tungkol po sa truth worship. At ang pinag-uusapan po natin yung pamumuhay ay nakasentro po sa kagustuhan po at kalooban ng Diyos. Ito kasing pagsamba sa ating pag-review ay ginagamit po natin ang ating pagkatao, ang mga miyembro po ng ating katawan na nabanggit po natin una, itong bibig po na ito yung ginagamit sa pagkakasala at pagkatapos nito ay ginagamit din sa pagsamba. Ninanais po ng Panginoong Diyos na maiwas po at mabawasan hanggang sa ang ating pag-alay sa Diyos ay banal na pagsamba. Mga kapatid, nabanggit din po natin na acceptable worship and unacceptable worship. Doon sa mga nakaraan, gusto ko lamang bigyan ng review. Baka naman isipin ng marami kung sila'y mga iglesia na at sila ay nagsasamba sa Panginoong Diyos, ay sumasamba sila'y tinatanggapan ng pagsamba ng Diyos. Hindi po. Mga huwad pong mga iglesia ay hindi po niya tinatanggapan ng pagsamba. Lalong-lalo na itong mga iglesia na ito na hindi naitatagpo ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi ang ating paksa ay The Church Christ Built, hindi po plural to, singular po ito, na nangangahulugan lamang na may iisang iglesia na tinuturunin niyang kanya dahil ito'y binayad niya, tinubos niya ng kanyang dugo. Kaya itong mga fraud churches na ito, ang kanilang paghandog ng alay na pagsamba ay fraud din, ay hindi po malilinlang ang Diyos mga kapatid. Hindi man lang yun, tayo mismo, wag tayong palinlang na, ayun, napakalaki ng iglesia na yun, siguro magandang maging miyembro doon. Kaya itong pag nakakarinig ka sa mga radyo, kayo po'y sumali sa amin o sa mga television, ganito po ang inyong makikita, ganito po ang samahan dito, ay hindi po ganoon mga kapatid. Ang sinasabi po doon sa Galatia 6:7, magpakatalino kayo, Sinasabi po niya doon sa Galatians 6:7, wag po kayong palinlang. Sa mga nakikita ninyo ay kagad ito na yung tunay, ito na yung totoo. Ay komo malalaking mga gusali yan, komo yan ay magagarang mga tugtugin na umaabot sa emotion, ay yan na ang tunay na iglesyang naitayo ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi po niya, be not deceived. Wag po kayong palinlang, magpakadunong po kayo. Marami pong mga tao ngayon na pinaglalaban po ang kanilang mga relihiyon na hindi po base sa sinasabi po ng banal na kasulatan. Ang kanilang depensa ay dahil marami sila, dahil matanda na yung iglesia nila, o dahil yung kanilang pare o pastor o ministro matalino, hindi po ganoon mga kapatid. Be not deceived, because God is not mocked. Hindi mo siya mapipilit. Hindi mo siya ma-impluwensya. Hindi mo siya mabibiro. Hindi mo siya malilinlang mga kapatid. Dahil anuman ang gustong gawin ng masama ng tao, kung anuman ang kanyang pamumuhay na pinaglalaban ng masama, anuman ay aanihin niya, o kung ito'y mabuti, aanihin niya ang kabutihan. For whatsoever a man soweth, that shall he also shall reap.
Kaya ito'y babala, huwag niyong linlangan ang ating Panginoong Diyos dahil ano man ang gusto niyong gawin ay boomerang po yan, babalik sa atin. At sa ating pagpapatuloy ng pag-uusap din, napag-usapan po natin ang reglamento o mga daan ng kaligtasan na itinuturo po ng banal na kasulatan ayon sa pagliligtas ng ating Panginoong Jesucristo. Matuntungan muna ang pagsisisi o repentance toward God. Sinasabi dito doon sa John 6:37 na banggit po natin. Ang sinasabi, ang lahat ng parang tinrabaho ng Panginoong Ama doon sa langit na ibinibigay kay Kristo ay lalapit sila kay Kristo. At siya na lumalapit sa akin, sabi niya ng Panginoong Jesucristo, ay hindi ko siya itataboy. Alam ko dito tayo nagtapos, mga kapatid. Nabuksan po natin ang ating mga sarili doon sa tunay na pagsisisi na ang Ama ang tumatrabaho, na ang Ama nagbibigay. Kaya pagpatuloy po natin. Dahil mayroon ka ng repentance na pagsisisi, ngayon haharap ka sa ating Panginoong Jesucristo na may pananampalataya. Na katulad po ng nabanggit natin, for by grace are ye saved. Kung lahat po ng gawa ng Diyos ay parang kaloob, ito'y parang isang salvation package na ibinibigay sa tao. Ngayon, hindi mo masasabing manggagaling nga ito sa iyo, kundi manggagaling ito sa ating Panginoong Diyos. It is given as a gift to believe in Jesus Christ, the Savior. Ito yung sinasabi ng banal na kasulatan na kaloob Ito'y galing kay Kristo na pananampalatayang binibigay niya sa iyo para magpakailan-kailanman hindi ka magbabago sa iyong paniwala kay Jesus Christ. Alam po ninyo kahit na pag-usapan po natin to, ang tao po ay palabago, bukas lang iba na ang kanyang paniniwala. Kaya minamabuti ng banal na kasulatan itinuturo sa atin, for by grace are ye saved through faith in Christ Jesus, not by your own works. It is a gift of God. So that means this is a package that God had formed so that when He gives you the salvation, you get the repentance there, you get the faith also. They are all gift by God. Ganito po, pagsanayin po natin ang salita po ng Panginoong Diyos sa Galatians chapter 3 verse 22. Nasa true worship po tayo na nagpapatuloy po tayo sa ating pag-aaral. Sabi po niya, Galatians 3:22, but the scripture had concluded. Para bang sinasabi, all have fallen short to the glory of God. Now, the scripture, ang salita po ng Diyos, tinapos na niya. It had concluded that all are under sin. Nakapailalim lahat o nagkasala ang lahat. That, papasok ngayon ang pangako that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. Pagmasdan nyo, the promise by faith of Jesus Christ, ownership po. Hinatulan ng lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Ang paglabag po sa kautusan ng Diyos ay kasalanan. Ang kasalanan ay nabubuhay dahil may paglabag sa batas. Pag may bitasang rebagan ng Diyos, kami kasala. Kalo pa po rin bingot, deng anak, pa po, di nabag din, nalalambalo. Wala silang alam itong mga babies na ito, mga infant, mga na yung kapapanganak hanggang sa ilang buwan sila, wala silang alam, mga kapatid. Wala silang tinransgress. Kasi ang sin ay the transgression of the law. Kailangan may action na lalabagin mo ang kautusan ng Diyos. Sino man ang hindi sumunod sa batas ng Diyos ay nagkasala na. At ang kanyang pagkakasala ay hantong sa kamatayan, ang kanyang kaparusahan, mga kapatid. At sino man ang hindi pumapayag na sundin ang batas ng Diyos, ay napailalim sa kapangyarihan ng kasalanan. Kaya masasabing guilty as charged kaagad ng tao. Kasi ito ang kabuuan ng
kanyang buhay sa harap ng Diyos eh. Yung kanyang paglingkod, yung kanyang pagtalima, yung kanyang pagsunod sa kautusan ng Diyos. Hindi po simple. Hindi po basta ka na lang gusto mong mangyari, mangyayari. Mayroon pong Diyos na buhay na kumukontrol na nagbigay ng batas. Di po ba napag-usapan natin ito dun sa crime against a merciful God? Kaya nga, nagkasala nga ang tao. Subalit, ito ang pangako ng Diyos. Alam ng Diyos na magkakasala at mahuhulog tayo sa kasalanan. Kaya itong pangako niya, pangako ng Diyos, na magmumula sa kanyang mabuting biyaya, mga kaloob na galing sa kanya, kaloob na galing sa kanya ay kanyang ipamimigay na walang bayad. Ito nga, ang kanyang buktong na anak, na ang ating Panginoong Jesucristo, siya ay kaloob para sa atin, para sa ikaliligtas natin. Ito ang kanyang pangakong kaligtasan sa sinumang humaharap sa kasalanan. Kaya, ibinibigay niya ang ating Panginoong Jesucristo na walang kabayaran, walang bayad. Pangakong kaligtasan na hindi lang yun, pangakong ibibigay na katwiran. Mga pangako ng Diyos, pangakong ikaw ay ituturing na anak niya sa sandaling ikaw ay mailigtas ng ating Panginoong Jesucristo. At hindi lamang yun, ang kanyang pangakong ipagkakaloob niya ang eternal life o buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Itong lahat mga kapatid ay kaloob na ibinibigay ng Diyos na galing sa Kanya dahil sa Kanyang mabuting biyaya. Walang bayad mga kapatid. Kaya yung sinasabi nating, for by grace are ye saved through faith, na nalaman natin sa banal na kasulatan doon sa Efeso 2:8, and that not of yourself, it is the gift of God. Maliwanag po, malakas pong statement ito, na hindi manggagaling anumang klaseng gagawin mo ay hindi tatanggapin ng Diyos. Kundi yan ay gawa ng iyong kamay na makasalanan, yan ay gawa ng kamay ng iyong kaisipan, masama mong kaisipan, makasalanan mong pag-iisip. Kaya hindi tatanggapin ng Diyos eh. Sa Diyos lamang manggagaling ang lahat. Kasi for by grace, walang manggagaling sa tao. Lahat ay kaloob at bigay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Na pati ang pananampalataya, ayan, binabanggit ko na sa inyo, pati ang pananampalataya na binanggit natin doon sa Galatians chapter 3, that all are under sin, that the promise by faith of Jesus Christ. Kanino galing yung pananampalataya? Na angkin ng ating Panginoong Jesucristo? Na ang pananampalataya ay kaloob din na ibibigay sa tao. Na galing ito angkin ng ating Panginoong Jesucristo. Pag-aari po ng ating Panginoong Jesucristo ito na ibibigay niya sa sino mang tao na tinatrabaho ng Ama na ipagkakalob kay Jesus Christ at hindi niya ito itataboy, nalalapit sa Kanya mga kapatid. Pananampalatayang angkin ng ating Panginoong Jesucristo, masasabi natin pag-aari ng Panginoong Jesucristo. Kaya hindi lalabas ang ating pag-uusap eh. Ang lahat ay gift. Especially when you're talking of salvation, man cannot save himself however he wants to do it. Ang lahat ay gift, mga kaloob ng Diyos sa ikaliligtas ng tao sa pamamagitan ng kanyang buktong na anak. Di ba maganda? Katwiran, ipinagkalob sa iyo dahil kay Kristo. Binigay ang ating Panginoong Jesucristo sa iyong ikaliligtas. Ang repentance ay kaloob din para ikaw ay mailigtas din. Ang pananampalataya na galing kay Jesucristo ay panghabang buhay. Habang magpakailan-kailanman, mayroon kang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Mga kapatid, hindi po simple ito. Nangako po ang ating Panginoong Diyos. Ipinangako niya, for whosoever who believeth in my Son Jesus Christ will not perish but have everlasting life. Ngayon mabanda po tayo, bakit ganito ang pangyayari? Bakit ganito ang kagandahang loob ng ating Panginoong Diyos sa taong makasalanan
na lumapastangan sa Kanya, sa Kanyang kabutihan at kabanalan. Dahil may pakay ang Diyos. Ang pagbibigay niya ng kaligtasan sa tao, ay ang pakay niya ay pagsamba. Gusto niyang makaulayaw ang kanyang mga anak. Hindi ka pwedeng makaulayaw sa Diyos kung hindi ka muna ilalapit ni Kristo sa Kanya. Di po ba? No one can come to the Father except by Jesus Christ. Kaya nga pagka ilinapit ka ng ating Panginoong Yesukristo, malinis ka sa Kanyang pangalan, sa Kanyang dugo. Hindi ka tinuturing ang makasalanan ng Ama. Ikaw ay tuturingan niyang anak niya. Una, inireconcile ng Diyos ang kasalanan. Inireconcile ni Yesukristo tayo na makasalanan sa Diyos Ama sa langit. Ang reconciliation ang una niyang ginagampanan. Ito'y may pakay, mga kapatid. Ang ikaliligtas ng tao ay para siya kung mailigtas na ng ating Panginoong Yesukristo, ma-reconcile sa Diyos, ay makapagsamba, makapagbigay ng kinatatanggapan lamang na pagsamba, mga true worshipers. Kaya doon sa ikalawang Korinto 5:18, 2 Corinthians po, chapter 5 verse 18, ang sabi, ang lahat ng bagay ay angkin ng Diyos. All things are of God, who had reconciled us to Himself by Jesus Christ. Yung tinamang ginawa niya, siya mismo ang gumawa ng aksyon na para tayo makalapit sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang bugtong na anak si Yesukristo. And He has given us the ministry of reconciliation. Tingnan mo bilang iglesia, nagagampanan po natin ang trabaho ng ating Panginoong Yesukristo. Tinayo po ng Panginoong Yesukristo. May purpose po ang iglesia, mga kapatid, na ating pag-uusapan. Una, reconciliation. Dahil may purpose, mga kaloob na pangyayaring ito, dahil ang purpose po ng Ama sa langit ay isang tunay na pagsamba sa Diyos. Kaya yung salvation package na ginagampanan ng ating Ama, ang ating Panginoong Yesukristo at ang banal na Espiritu, mayroon doon. Malalaman mo ang package na yon. Umpisa, repentance, pagkatapos pananampalataya, pagkatapos magkaroon ka ng righteousness o katwiran dahil kay Kristo. Dahil nga mayroon ng kapayapaan, nagkaroon ka ng na-reconcile ka sa Ama, sa Diyos, nagkaroon ng peace. Nakalalapit ka sa Diyos dahil kay Kristo na wala ng hard time. Mga kapatid, may peace na, tinatanggap ka na ng Ama sa langit. Kaya nga ito, tinuturingan ka pa niyang anak, ina-adapt ka niya bilang anak niya. Hindi po ba pambihira ito, mga kapatid? Kaya, reconciliation, tapos salvation, ang pakay ay pagsamba. At tatrabahuhin na nga Diyos ito dahil ang gusto niya yung kanyang paraan, yung kanyang standard, maabot mo. Ano yung standard niya? Yung acceptable sa Kanya. Acceptable worship na sineset up ng Diyos. Spiritual at makatotohanang pagsamba. Hindi po ba John 4:23-24? He will be worshipped by the true worshipers in spirit and in truth. Kaya po, mga kapatid, sinasabi at pinag-aaralan natin ang purpose po ng Diyos. Punot dulo para tayo makaabot sa pagsamba sa Kanya. Tingnan ninyo, mga kapatid, kung bakit naman hindi ko nababanggit ito sa ating pag-aaral. Ang sinasabi po ng isa sa mga isinulat po sa Pentateuch ng ating kapatid na Moises, pag-usapan po natin yung unang kautusan po ng 10 utos na iginawad sa Israel sa katauhan po ng kapatid na Moises. Ganito po sa Old Testament. Buksan po ninyo, alam po ninyo ito malingaw-ngaw, Exodus chapter 20. Dito po mababanggit ang negative na utos ng Diyos. Exodus chapter 20 verses 1-2. Pag-usapan po natin ito. Basahin po natin ang sabi, and God spake all these words, the first commandment. Sinabi po ng Diyos ito. Sa Kanya galing ang salita. Saying, I am the Lord thy God. Pambihira. Which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
Anong utos? Thou shall have no other gods before me. Masakit po ang tinatamaan po mga relihiyon dito. Hindi mo pwedeng gumawa ka ng sarili mong Diyos. Ang tao talaga gagawa ng sarili niyang Diyos eh. At ang sabi ng Diyos, ako ang Panginoon mong Diyos na nagpalaya sa inyo sa lupain ng Ehipto, sa mga kamay. Pinalaya ko kayo sa pagkaalipin sa mga kamay ng Paraon. Hindi po ba 340 years ba ang slavery sa kanila? Ang sabi pa niya, wag na wag kayong magkaroon ng ibang mga Diyos-Diyosan sa harap ko. Ang tawag ay mga maliliit na Diyos-Diyosan yan, na walang buhay. Akong Diyos na buhay ninyo. At ang dugtong pa ng Diyos doon sa talatang 4 at 5, ganito po ang naalala ko. Wag na wag kayong gagawa para sa inyo ng mga larawang hugis o mga ribulto o anumang naroon sa langit. Ang sabi pa, naroon sa lupa o sa ilalim ng lupa o sa ilalim ng tubig. Ganun na ang ginawa nila. Hugis isda. At makikita mo, nagdadrive ka, meron doon sa likod, parang hugis isda. Tapos, I'm a Christian, sabi niya. Peace. God loves you, tapos hugis isda. Yun ang sinasabi ng banal na kasulat. Tingnan mo, thousands of years ago na. Hanggang ngayon, ginagamit pa yung pinagbabawal ng ating Panginoong Diyos. Huwag mo kang gagawa ng mga larawang hugis doon sa ilalim ng lupa, sa taas ng lupa, o sa tubigan man. At tuturingin nyo sila at sasambin nyo silang mga Diyos. Ang bihira. Huwag ninyong sambahin ang mga ito dahil ang sabi niya, He is a jealous God. Ako ay Diyos na mapanibugho. Abay, hindi po nagbibiro ang Diyos, mga kapatid. Kaya sa lumang tipan, binigkas na ng Diyos itong kautusan na ito eh. Ito'y sinasabi niya, nagbubukas na nga ng pintuan ng Diyos para makilala ng Israel ang Diyos na buhay eh. Na siya lamang, siya ang kaisa-isang Diyos. Wala nang iba. Siya ang Diyos. Kaya minabuti kong ilapat ngayon yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na kung titingnan ninyo, ito yung positive. Ito sinasabi kanina, wag. Di negative po ang wag. Ngayon naman, ganito ang positibo ang dating ng ating Panginoong Jesucristo nang maitanong siya anong pinakadakilang utos. Kukumpara po natin para makita ninyo ang kahalagahan kung papaano noong pang-araw nagbukas na ng mga bintana at pintuan ng Diyos para makilala natin ang kanyang pakay. Marcos 12 po ng New Testament, talatang 30. Mark chapter 12 verse 30 po mga kapatid, kung di po ako nagkakamali. Basahin po natin. And sabi, thou shall love the Lord with all thy heart. Mamahalin mo ang Panginoon mong Diyos. Hindi niya sinabing, love the Lord thy God. Hindi. Panginoon mong Diyos na wala kang katuringan sa sarili mo. Kung ikaw ay tumuturing at tumatawag na Panginoon sa Panginoong Diyos, dalawang klase. Ang translation po, mga servant pero duulos po yung servant dito. Ang tamang translation alipin, slave. A servant of God, slave. Yung pong servant, di ba, kung sakaling naalala po ninyo, nabanggit na po ng elder, hindi po dapat lingkod o ito'y alipin. Kasi ang isang servant, na dalawa ang definition, yung isang servant, may kakayahan mag-decide sa laban doon sa sinasabi ng nag-uutos sa kanya. Katulad ng isang janitor, o kaya sa bahay man lang, o ano man ang inutusan mo, maglinis ka ng buong bahay. Hindi, ang sabi niya, ang lilinisin ko lang ay ang kwarto ko. Ayun, hindi po servant yun. Hindi, ang lilinisin ko, sabi ng janitor, yung banyo lamang. Ay, hindi pwede, ikaw nag-utos. Pero po yung alipin, pag sinabi po ng kanyang Panginoon, linisin mo lahat, wala po siyang complain. Wala po siyang say. Wala po siyang kaisipan doon, hindi man siya mag-iisip ng masama dahil ang kanyang buhay pag-aari po ng kanyang Panginoon. Kayang buhayin siya, kayang kunin niya ang buhay niya. Ganun po ang duulos, ang servant. Kaya dito, thou shall love the Lord
thy God with all thy heart. Wala nang matitira. Lahat ng iyong puso, lahat ng iyong kaluluwa, lahat ng iyong kaisipan, at pati ang iyong lakas, ibibigay mo sa Diyos. Ito'y tamang-tama sa ating pag-uusap na pagsamba, di po ba? Spiritual and truth. Huwag kayo kang sasamba ng ibang mga Diyos at pagdating sa New Testament, sinabi ng ating Panginoon, mamahalin mo. Sa pagmamahalin yung pag-aalay mo. Kaya ito yung negative na nakita natin sa Lumang Tipan, at pagdating sa New Testament naman, ito yung positibo. Ang context po nito ay pagsamba. Pareho po ang ideyang tinatahak po nitong dalawang verses na ating pinag-uusapan. Kahit magbigay po tayo ng statement, mga kapatid, ang bilis po ng oras natin. Yun lamang na mga iniligtas po ng ating Panginoong Jesucristo ay tama lamang sila'y tawaging true worshipers, kasi ang standard po ng Ama ay ganito. Kaya tinawag po ng Diyos ang iniligtas ng ating Panginoong Jesucristo na mabinyagan sila upang sila'y mabuo bilang isang iglesia. God called them, and they are in the church which was built by our Lord Jesus Christ. They who are true worshipers are already now in the church that our Lord Jesus Christ built. Huwag po ninyong bitawan tong statement na ito dahil iikot po ang ating pag-uusap hinggil po dito. Kaya ang gustong mangyari ng Ama doon sa Romans chapter 12 verse 1 ihandog mo ipresenta mo ipakita mo ka. Di po ba? Ipakita nyo ang mga sarili ninyo sa inyong pagsamba sa Diyos. Present yourselves. At sabi niya, offer your bodies as a living sacrifice. Anong sacrifice? Pagsamba po ito kasama sa pagsamba. Kaya doon sa sinabi ko, living doon sa first part sabi natin, wag yung patay. Nandiyan ka, hindi ka interesado. Patay yun. Hindi ka man makaporma ng iyong kaisipan, ibang iniisip mo, kaya pagka-fellowship na, wala na, pumasok dito, lumabas doon, ay patay. Hindi po ganon. Hindi po pwedeng walang silbi yung pinunta mo. Kasi ang Panginoong Banal na Espiritu, nagbibigay yan. Mapagbiyaya po ang Banal na Espiritu. Ang gusto, pag ito'y linalaro mo sa iyong isipan, makakaroon po ng fellowship dyan. Hindi, kung ilan lamang ang gustong magsalita, hindi po ganon. Ang sabi, ipakita ninyo ang inyong mga sarili sa akin, at ihandog ninyo ang mga katawan ninyong active. Living, hindi naman dead. Hindi, kung dead yan, pasa dito, pasa doon, hindi po pwede kasi kailangan sakripisyo. Kasi ang sakripisyo, hinihantayan tayo ng ating Ama sa Langit, ay talagang aktibong sakripisyo. Mga kapatid, sinabi pa, holy and acceptable, talagang nahihiwalay po sa masama. Ayun, pumapasok ang buhay. Kaya doon sa Romans chapter 12, verse 1, sabi niya, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, dahil sa awa ng Diyos, that you present your bodies a living sacrifice. Kaya po natin gawin ito. Holy, acceptable unto God. Tingnan ninyo, pag mayroong fellowship, buhay ang pagsamba sa Diyos, mayroong kalaaman tungkol sa Diyos. Hindi po yung tungkol sa napanood natin. Hindi po yung tungkol sa problema natin. Hindi po yung hingi tayo ng hingi. Hindi po ganon. Bigay tayo ng bigay ngayon. Bigay mo yung isip mo, ano ba yung ipe-fellowship natin. Ibigay mo yung interest mo. Ibibigay mo lahat. Kasi worship is giving po. Tanggalin na yung mga lumang tradisyon natin na magbuhat ng mali tayo, hindi tayo kumikibo doon sa malaking simbahan na yun, nakatingin lang tayo, nakikinig. Hindi po ganon ang worship na inaantayan po ng Ama natin sa langit. Living sacrifice, mga kapatid. Holy, acceptable unto God. Hindi gumagaya. Separate ka talaga. Hindi ka manggagaya, hindi ka putumaya. Mga kapatid, huwag kang putumaya. Huwag kang gaya-gaya, putumaya. Magandang gayahin ng tunay, yung mga true worshipers. Pero yung gayahin mo, yung walang mga silensyong tao, hindi pwede.
Kasi living sacrifice eh. Yun palang pagdating mo doon nakakasala ka pa dahil walang makuhang iba. Walang ganun na lang. Kaya, ikaw mismo gusto ng Diyos yung kung sinasabi niya, humayo kayo, pumunta kayo, puntahan ninyo ang lahat ng tao, lahat ng dako, at binyagan nyo sila, ipakilala ang kaligtasan. Nandun ka para mag-participate. Nandun ka para magbigay, magtrabaho. Hindi yung nakatingin ka lang ganyan, tapos ito, hindi nyo ginawa. Hindi po pwedeng ganon. Mga kapatid, hindi pwede. Nababanggit ko sa inyo, na sa ating statement, ang mga miyembro po ng iglesyang itinayo po ng ating Panginoong Jesucristo, ang tawag po ng ating Ama sa Langit mga tunay na mananamba. Sila yung mga tunay or true worshipers. Kaya dito mo mapapansin na ganito pala ang pakay. Kaya pala itinayo ng ating Panginoong Jesucristo ang iglesia para tipunin na may organisasyon talagang banal. Wala na doon sa mga gaya-gaya. Hindi tayo ang ginagaya, mga kapatid. Na ang pakay ng Diyos na itayo ang iglesia ay para magkaroon ng pagsamba doon sa miyembro. Tinatamad yung isa, ayaw magsamba. Pag nakita yung kapatid na sumasamba, anong gagawin niya? Siya mahihikayat magsamba, lalong-lalo na pag umagang-umagay, nandiyan ka linggo, tapos ganun ka ng ganun. Hindi pwede. Tapos mapapansin mo yung kapatid, dilat na nakikinig. Nagiging Marta ka doon sa gusto mong gawin. Sila nagiging Mary naman sa kanilang pakikinig. Mas mabuti ka, makinig ka. Kasi nagbibigay ka ng panahon sa Diyos. At hindi lamang yun, yung tinatag na iglesia, hindi naman pinamigay yung katungkulan ng isang manager Ang nagmamanage ang ating Panginoong Jesucristo, ang tawag sa kanya, the head of the church, his own true worshiping church. Yun ang kanyang itinatag, yung kanyang tinayo. Jesus Christ is the head of his own true worshiping church. Mga kapatid, ang dami natin pinag-uusapan. Ano na yata? Oras na po tayo yata. Gusto ko pang tukuyin sa inyo itong sinasabi ng ating kapatid na Apostol Pedro. Matindi po ang sinasabi ng Apostol Pedro, hindi lamang si Apostol Pablo, na tungkol po sa ating pag-uusap, hinggil sa iglesia na tinayo ng ating Panginoong Jesucristo, na kanyang kinalalagyan. Unang Pedro po, talatang 1, hindi po, Kabanatang 1, talatang 18 hanggang 19, ganito pong mababanggit. 1 Peter chapter 1, verses 18 to 19. Pasensya na po kung nagmamadali na po ang elder, wala na po tayong oras. For as much as you know that you were not redeemed, tinan nyo, hindi kayo natubos, with corruptible things, katulad ng mga silver and gold, from your vain conversation or conversion received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. Tingnan mo, ang pagbibigay ng Ama sa atin, ang ating Panginoong Jesucristo, siya yung pagliligtas, siya ang magliligtas. Alam ba ninyo, sabi niya, hindi ninyo maikakaila na kayo nga ay hindi nangatubos ng mga bagay na marurupok, tulad ng ginto o pilak. At hindi ninyo may pagmamalaki na ang inyong pagkaligtas ay natanggap ninyo galing sa mga sabi-sabi ng inyong mga ama o inyong mga kamag-anakan. Na ang sabi totoo po ito, mabuhay kayo, mamuhay lamang kayo sa kabutihan, gumawa kayo ng mabuti, umalis kayo at iwasan ng masama, maliligtas kayo sa kapahamakan ng impyerno. Pambihira po mga kapatid. Yun po ang kaisipan. Yun po ang yung relihiyon na nagpo-promote po nito, yung salvation by works, ay magpakabuti ka lang, makakarating ka sa langit mga kapatid. Parang pasis mo na yan. Hindi mo na kailangan si Kristo. Subalit ikaw ay niligtas ng Panginoong Jesucristo. Yun ang eksenan talaga. Eksenang pagliligtas ng Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo na doon naibuho sa Kalbaryo, sa krus ng Kalbaryo, na tulad ng isang kordero na sinasabi as of a lamb o batang tupa na walang dungis.
ni kapintasan man lang. Kaya kung magpapatuloy po doon sa, tingnan natin doon sa verse 23, according to my outline, doon sa verse 23 na isinulat din, 1 Peter chapter 1 verse 23. Ang sabi po, being born again, not of corruptible seed, but incorruptible by the word of God. Hindi po tradisyon ng pagkaligtas natin, kundi na ipanganak tayo maguli, hindi sa marupok na binhi, hindi sa marupok na kayang walang silbing mga binhing ito, kundi hindi mo ito masisira at hindi mo nasisira itong mga bagay na ito. Ang binabanggit na walang kasiraan dito ay ang kanyang salita, ang salita po ng Diyos. Ang gusto kong ipalinaw sa inyo na yung kaligtasan ay galing din talaga sa Diyos na mayroong pakay ang Diyos na itatatag niya ang iglesia doon sa kanyang mga iniligtas. Ito po ang aking gustong ipalinaw sa inyo. Kaya makikita nyo doon sa ikalawang kabanata, 1 Peter chapter 2 verse 3, sinasabi niya dito na pagkatapos na kayo iligtas ng Diyos, makikita mo nyo, mararanasan ninyo na ang Panginoong Diyos ay talagang mabiyaya sa kanyang mga gawa. If so be ye have tasted now that the Lord is gracious. Kaya dito, pag didikit ninyo ang mga linyang ito, mapapansin ninyo na kaya pala mayroong procedure, parang mayroong paraan. Pagdating po doon sa verse 5 ng 1 Peter chapter 2, ganito po, mapapansin ninyo ang sinasabi ni Apostol Pablo na, Apostol Pedro, ang purpose po ng pagkatatag ng iglesia ay naririto. Sabi niya, you also, kayong mga ligtas na, as lively stones, are built up, a spiritual house, an holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices, acceptable to God. Ayun, acceptable na, di ba? Spirit and true worship. Acceptable to God by Jesus Christ. Abay, kahit na mapabilis po tayo, sabi niya, kayo rin, gaya ng mga buhay na bato, iginaya sa mga buhay na bato na hindi nasisira ang taglay na kaligtasan mula sa Diyos, kaya buhay na bato sila, ay itinayo kayo bilang isang espiritual na bahay o bahay na sambahan. Iglesyang itinayo ay isang bahay, sambahan. Dahil tunay na mananamba ang magiging kaanib ninyo na pinamumunuan ng Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, iglesia na ang uri ay bilang isang banal na pagkasaserdote, unholy priesthood. O kung hindi nyo maintindihan ang pagkasaserdote, yung pagkakaparihan. Di ba nga mga pare, na ang tanging gawa at ang kanilang pakay ay mag-alay. Sila ay mag-aalay at maghahandog sa harap ng Diyos na mga espiritual o pagsambang hain na kinatatanggapan o katanggap-tanggap sa Diyos. At ito'y sa pamamagitan, sa paggitna po ng ating Panginoong Jesucristo bilang head of the church. Mga kapatid, malapit na po ako magtapos. Sinasabi, mga buhay kayo na bato, na ang inyong mga kaligtasan hindi nasisira. Dahil ang binigay na kaligtasan ng Diyos sa inyo ay tunay na matibay. Galing to sa gawa po ng Ama bilang kanyang biyaya. Pinagpapatuloy po ng anak niya, ng buktong ng anak Panginoong Jesucristo. At pagkatapos ay kayo ay mailagay, magkaroon ng isang kapulungan na organisasyon na itinatag kayo bilang isang kanyang iglesia para sa pagbibigay at pag-aalay at paghahandog ng pagsamba sa Diyos. Salamat po. Salamat po. May pagal ko. Ngayon po na natatapos po ang ating pag-uusap. Pagpatuloy po natin, nagiging exciting po ang ating topic. Pagpatuloy po natin next week kung paano isasanay ko muli at uulitin ko muli ang pakay po ng Ama sa Langit dahil ililigtas niya ang tao dahil
sa pagsamba sa Kanya, sa pagsamba kay Kristo Jesus at sa banal na Espiritu. Maraming salamat sa inyong pakikinig. God bless you all. Magpapaalam po ang kapatid. Bye-bye.